Like ka mo. Like, Like ka mo. comment. Like ka mo. Like. Like. Like ka mo. Comment. What's up mga walang nya? Meron na naman tayo panibagong video. Kaya kung bago ka lang sa akin channel, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share, at subscribe ka na. And click mo na rin yung bell button para updated ka lagi sa aking panibagong upload na video. So yun na nga mga walang nya, may pupuntahan tayo ngayon. So pupuntahan pala natin si Kaloco Arns sa Lingayen. So dadalawin natin siya. And then bago muna yan, kukuha muna tayo ng sahod natin sa YouTube ngayon. So, yun. Tara, samahan nyo kami. Pupunta tayo Lingayen. Peace, peace. A few moments later. So, yun na nga mga walang yan. Nandito na kami sa bayan. So, kasama ko si Kaloco Germs. Yan si Kaloco Germs. So, tara, samahan nyo kami kumuha ng sahod. So, dito na kami sa may malapit sa Western Union. Yan. So, tara, samahan nyo kami kumuha ng sahod. Ayun na mga kaloko, dito na kami sa Western Union para kumuha ulit ng sahod. So yun mga walang yan, pinaprocess na nila yung sahod ulit natin. After natin dito, pumunta muna tayo ng Malimgas. Then, punta na tayo ng Lingayen kasi sa Malimgas kasi mag-inquire muna tayo ng retainer. Kasi kasama ko, gusto niya mag-retainer. So, gagawin natin, sasamahan muna natin siya. So, tapusin lang natin ito yung kukunin natin sa harap. So ayun, natapos na tayong kumuha ng sahod. So pumunta naman natin Malimgas para maging quarter retainer. Nandito kami sa may bayan ng Dagupan, mga walang nya. Nanya to. 5 minutes later. Yun, nandito na tayo sa Malimgas para mag-inquire ng retainer nila kung magkano siya. Pero pag-ipunan natin kung magkano pa pag-break kasi para maayos yung ano natin. Yung natin mas mahal. 15 minutes later. So yun, tapos na tayo nag-inquire. So medyo may kamahalan pala. So tingin muna tayo sa mga iba. Pero sa ngayon, punta na tayo sa Lingayen. Dalawang kabiyahe na tayo ngayon para mapunta natin sa Kaloco Arns. So yun, mamaya na lang ulit. Bye-bye!
So yun na mga kalokos, nandito na kami sa... Ay, kalukos tuloy. So yun mga walang yan, nandito na ako sa area ni Kaloco R. So may milk tea shop niya. So dito lang kami, magbabanding lang. Dito lang para ano, manggulo sa shop niya, di ba? Kaya yan, tingnan niyo yung shop niya dito. So sobrang ganda. Pasyal kayo dito kung gusto ng milk tea kasi masarap yung mga milk tea nila dito. And then naka-promo sila ngayon. So buy one and get me. Galing ha? So yan, pasyal lang kayo dito mga walang nya. Sa may Lingayen, sa may Avenida Street. Sa may malapit sa Mercury Drug. Tapat lang, ay katabi lang niya ng Mercury Drug. So pasyal kayo dito. Sabi nyo lang yung pangalan ko para magka-discount kayo kay Kalokor. Nakagigil ka. Ba't parang gwapo ko dito Kalokor? So, pati-puti ko. Yan, dito lang. Yan, dito lang. Dito lang kami. Hindi kasi ano, kukunin namin video ng prank namin. So, mag-edit na rin kami dito. Kaya yan. Ito, pumunta kami dito. Walang yan, para kaming ano, lumilipad kanina. Nung papunta kami dito Kalokor. Alam ko, Mar, tawang-tawa pa rin talaga ako yung kahapon na yun. Okay ba yung acting ko? Alam mo yung part na hinapol niyo ako dun sa kabilang... Oo nga eh. So, yun mga walang niya. Bumili tayo ng milk tea ng Mr. A Cafe. So, sarap siya. Winter melon. Yan. So, bumili na lang kayo dito sa Mr. A. So, sabihin nyo lang pangalan The Bluetooth device is ready to pair. Para may discount ka. Sabihin yung pangalan ko. 50%. Hindi pa nasabi sa nari. Basta sabihin yung pangalan ko lang. Sabi na ako nga. Ano may discount? Sabi niya ano, may discount. Walang niya yun, sabi niya. Ayun, hanggang dito na lang mga walang niya. So, bye-bye. Sa susunod na lang na video natin. Peace, peace.